Wednesday, 2 hapon di ako pumasok. Naku, mamumulubi ako nito. Salamat sa mga paharang dyan. Mamaya, admin, hindi ko pa alam sino talaga na dedo. Talagang ayaw mong patulugin si admin. Pakisabi na lang pag-end na yung mga ads nyo guys at i-end ko na to. Tapos na harang dito. Salamat sa big support guys at mag-e-end na tayo. Mag-ano na lang ako mamayang gabi, mag-watch later na lang ako. Ayan. Siskatcha. Ay, maraming salamat. Salamat sa support. Everyone. Ayan. Sis AJ and Angels. Wait, ano dito? Ayan. Kamusta Rachel? Salamat sa palipad. Sis Katja. Sis Lori. Ayan. Sis AJ meron na. Kamsat Melanie. Sino pa dito? Admin Toniva. Mag-type ako para yung iba, yung mga hindi yung mga naka-mute, mabasa nila na mag-end na tayo. Kapsat. Hirap mag-type kaya. Juby. Kapsat Lisa. Ading Aries. Sis JRS. JRA naman na. JRS. Ito, kapatid Kael. Sis Born. At saka kay Sis Lori. Ayan, mag-shoutout na lang ako para yung mga may tenga, maririnig ako. Yung iba nasa ano na. Ayan. Maraming salamat sa support guys. Kamsat Rachel Flores, Sis Katja Life in Lebanon, Sis Lorico, Sis AJ, No Side TV. Ayan si No Side, hindi ko na Idol No Side. Kapsat Melanie, Kidlat, kay Sis Lori, ay Admin Toniva, Kati Katja, It's Me AJ, Marie Cres, ayan Sis Marie Cres. Tulog na siguro yan. Sis Marie Cres, Pinay Jordanian, Canadian, Lisa Vlog, kay Kapsat Lisa, Monmon, aw. Ading Aries, It's Me JRS, ayan, Kael Concepcion, Born Free TV, Bitterness Ka, Music and ASMR, Kulasa Budol Ka, Petra Kulasa, and Siopaw ako, ayan. Bye-bye na tayo guys. Maraming salamat. Thank you. Ciao. Ayan, mag-end na ako guys. 17 amazing people in my life. Thank you so much. Ayan, mag-end na po tayo. Para naman makapag-live yung iba or makapag-support yung iba. Ayan, bye-bye. Ciao. Salamat.